Hey Marys, what's up nerds? It's Megan Ronan and welcome back to my channel! Hello everyone! How are you guys doing? Kamusta naman kayo dyan? Ano ba? Okay, so I'm still here in Mindanao. I'm still here in Bukidnon. So I still have 1 month left bago ako bumalik ng Manila, no? So wala naman masyadong ganap kasi dito lang naman ako sa bahay all the time. So lumalabas lang ako pag weekend. Mostly nag-iikot-ikot pag morning, nagwo-walking ako kasi yun yung parang distressor ba tawag doon, yung papatanggal ng stress, yung walking. Hindi ko naman siya magawa ng weekdays kasi after work nagnanap ako and then nasa highway kasi kami guys, so parang maalikabok maglakad-lakad. Hindi to kagaya ng Makati na paglabas mo lakad konti, nasa BGC ka na. Here nasa highway siya, so maraming sasakyan, malalaki yung mga truck, ganon. Anyway, I'm doing well. Wala akong mga atake while I'm here guys. Medyo okay yung pakiramdam ko, maayos lahat. I hope na kayo din. And I'm so grateful kasi may nahanap ako guys. So for today's video, no, meron akong nahanap na bagong supplement against anxiety. Effective siya for me against my anxiety issues. But I think siguro some of you na try nyo na to kasi sa TikTok meron na maraming nag-i-introduce nito, no. Nakikita ko rin to sa TikTok na ini-introduce nila sa mga people with anxiety issues. Nakita ko na rin to before pero hindi ko pa kasi siya tinatry. So alam mo niyo naman guys na parang takot akong mag-try ng mga kung ano-ano yung mga tinitake, di ba? Yung mga capsule, yung mga ganyan, mga gamot. So hindi ako basta-basta lang na nagtitake. Kailangan matindihang research muna kasi syempre, di ba? Nakakatakot din. Anyway, as per my research, maganda yung effect niya sa karamihan, no? So kaya ako talaga bumili. Tinry ko siya kasi gusto ko siyang malaman kung effective ba siya sa akin, and so far effective naman siya. Ito siya guys. Yung yung supplement na to nabili ko sa Puritan Pride. Yung pangalan niya is Ashwagandha Extract. Ashwagandha Extract 500 milligrams. Yun. Ito siya. I'm not sure kung na-try nyo na to, kung effective sa inyo. Kung na-try nyo to, effective sa inyo, that's good, no? Pero for me, effective siya sa akin. Kasi, ganito siya guys, no? The first time na tinake ko siya in the morning, kasi sabi nila in the morning daw siya tinitake. Wala masyado siyang effect sa akin in the morning. No, hindi siya masyadong ganun ka-effective. So, ang ginawa ko, gabi ko siya tinitake kasama ng Vanular, yung B-complex ko, bago matulog. Ayun. Doon siya naging effective sa akin. Before, every time na gumigising kasi ako, let's say, gigising ako, may something kaagad na may anxiety. Every time na may pumapasok nagki-creep in yung anxiety, may naisip ako, may pumapasok sa isip ko, may trigger, nagre-retain siya sa isip ko, tapos alam kong medyo naapektuhan ako kasi nararamdaman ko yan dito. Though hindi na siya ganun ka lala, it's because nagva-vitamin D complex ako, yung Vanular nga, yun yung tinitake ko ever since, diba? So, before talagang sobrang siya sakit dito, para siyang tight band dito sa forehead ko, tapos dito din. Nawala siya because of the Vanular, pero every time na, let's say for example, may na-encounter ako within a day, may trigger akong nasagap, nararamdaman ko kaagad siya na may something na andyan lang siya, hindi siya nawawala hanggat parang ma-let go ng katawan ko, ma-let go ng system ko, nawawala siya. And then pag meron na naman akong masagap, andyan na naman ulit, may nararamdaman na naman akong something. Alam mo yon, yung anxiety kumbaga. Now, nung una ko siyang tinake, yung ashwagandha, di ba sabi ko, umaga ko siya tinitake. So, minsan, pagising ko, may trigger akong nasagap na hindi ko pa siya nititake.
So, hindi siya yung nawawala. Hindi siya yung tipong may trigger ako na nasagap, tapos tinake ko siya, mawawala. Hindi ganon. So, andyan pa rin siya. Siguro na-numb lang siya ng konti, magpipail lang, magpi-fade ng konti, pero andyan pa din. Ganon siya sa akin. Yun yung napansin ko. After 2 weeks, after a week pala, sabi ko hindi siya ganun ka-effective. Sabi ko ganun, ba't ganun? So yun, sinwitch ko siya, ginawa ko siyang night. Gabi ko siya tinitake kasama ng Vanular ko na B-complex tsaka vitamin C. Yun, doon ko siya na-feel yung effectivity niya kasi for the past 2 weeks na tinitake ko siya, wala akong nafe-feel na anything, walang trigger. Kung may trigger man, hindi siya nagre-register. Even stress, yung mga stress, kung ano mang stress na nasasagap mo, hindi ako naapektuhan. I don't know how to explain, no, for those na walang anxiety issues. Kasi pag may anxiety issues ka, yung parang may mga signals ka nafe-feel na kung basta naapektuhan yung katawan mo, naapektuhan yung isip mo. Nung tinitake ko siya nung gabi na, kinabukasan, I feel good the entire day. I feel okay. Walang trigger. Minsan na ako na yung mismo minsan ako na yung mismo yung nakakahuli nga. Teka lang, dapat ganito. Dati, pag ganito yung nangyayari, nafe-feel ko na to. May trigger, natitrigger na ako, may something na akong nararamdaman, may parang fear, may parang worry na akong nafe-feel, nararamdaman. Pero because of this, parang hindi ko siya nafe-feel. Which is amazing kasi parang 2 weeks na ako ngayon na hindi ako nakakasagap ng trigger. Kung meron man, hindi siya nagre-register as parang trigger. Parang hindi ko siya nafe-feel, parang hindi nagnanumb yung dito ko, pati yung dito, yung bridge. Wala akong nafe-feel na ganun. Wala akong yung anxious na feeling na parang, oh my God, am I okay? Walang ganun, guys. Unlike before, na hindi ko pa siya nitake. Yung Vanular yung tinitake ko, walang tension headache. Pero merong may anxious na feeling na nafe-feel. Pale yung tension headache, yung B-complex lang yung tinitake ko. Pale yung feeling ng tension headache, pero nakakasagap ako ng trigger. Nafe-feel ko yung anxiety, nafe-feel ko na may nasasagap akong trigger yung katawan ko, yung isip ko. Yun. Kaya, oh my gosh, I'm so happy. I'm so happy for this. Siguro didiretso ko na siya. Guys, kung ako ni-research ko siya, yung yung effectivity niya sa mga people with anxiety issues. Ayun. And then people I know na may anxiety issues din, nila to. Then nakikita ko siya sa mga vlog, nakikita ko rin siya sa TikTok and all. And then effective siya sa akin. I didn't say na maging effective yun sa inyo. Why don't you try? Try nyo lang. Kung effective, edi maganda. Kung hindi naman, then tigil nyo na or kayo bahala. Option lang to. Ganito lang naman tayo dito na option lang, inaano ko lang yung mga natatry kong mga things to alleviate my anxiety. Ito yung latest kong tinry and effective siya sa akin. Yun yung effect niya sa akin actually. Wala akong natitrigger. Na-amaze nga ako. Sabi, mas maganda daw to pag may kasamang magnesium glycerate, parang ganon. Pero hindi ko pa natatry yung magnesium, hindi pa ako nakakapag-research ng masyado sa magnesium. Pero as far as I know, yung magnesium, lahat ng magnesium nakakatulong for anxiety, pero hindi lahat ng magnesium maganda yung absorption sa katawan. So pipiliin mo yung magandang magnesium talaga na good for you, parang ganon. So wala pa akong in-depth talaga
knowledge when it comes to that. Kasi syempre, kailangan ko pa siyang alamin. Ito muna yung tinitake ko. So far, okay siya sa akin. When it comes to sleep, sabi ng karamihan, nakakatulog silang ng mahimbing. Sa akin, wala namang nagbago sa sleep ko. Mahimbing naman talaga akong matulog ever since. So, hindi na bago yung sleeping, yung depthness? yung lalim, kumbaga. Yung lalim ng tulog ko, hindi siya naapektuhan. Hindi lumalim pa, parang ganon. Pero sa iba, sabi nila, ang masarap do yung tulog nila dito. So, I'm not sure sa inyo kung ano yung maging effect niya. Kung maganda ba siya when it comes sa sleep, parang ganon. For me, it's more on sa anxiety side. So, as of now, I'm feeling great. I'm feeling okay. Wala akong nasasagap. Wala talaga. As in, wala talaga. Minsan parang, kasi syempre, di ba, if you're living with anxiety for a long time, alam mo na kung ano yung mga triggers. Alam mo na kung ano yung alam mong parang may something. Parang may nasasagap ako. Parang may nararamdaman ako something. Parang, enough. Nagaganyan-ganyan na ako. Pero lately, inaabangan ko, inaantay ko siya. Parang anong oras na? Parang wala akong nasasaga. Parang anong nangyayari? Parang, oh my God, anong gana? Parang, oh my God, ito na ba to? Kasi nung first week nga siya, di ba, wala siyang effect masyado sa akin. Nagpipail lang, pero hindi siya yung tipong totally wala. This time, wala talaga. Wala akong nasasagap. Kung meron man, hindi siya yung, parang, pag ganun lang pa lang, siguro pag ganun pa lang, nagba-back out na. Parang, I don't know. Kung may mga psychologists man na nanonood, kayo siguro yung mas better na makakapag-explain. Ayun. So, for me, it's a yes. It's a yes. Si Ashwagandha. Ang brand na binili ko is Puritan Pride. I'm not sure, kayo bahala kung anong brand yung take nyo. For those who have anxiety issues, maganda siya. Effective siya sa akin. Kayo bahala kung gusto nyo i-try. Ako, ang next step ko is I wanna try the magnesium kasama nito. Ang tinitake ko na kasi every night, 3 na sila. So, I have vitamin C, Vanular B complex, and then this one. So, kung magmagnesium ako, 4 na siya. Yun, iniisip ko pa yun kasi syempre, ako as much as talaga yung parang gusto ko kasi wala masyadong tinitake na mga capsule or mga kung ano-ano pharmaceutical, di ba? Pero vitamins din naman kasi siya, but still nakaka-affect pa rin yun sa liver natin somehow. So yun yung iniisip ko. So parang ano ba? Siguro this time I'll ask my cousin, Hi doc, i-ask kita ha. Kung okay lang ba kasi syempre gamot pa rin yun, pharmaceutical pa rin yun, di ba? Kahit sabihin natin supplement. Yun pa lang, pag iisipin ko yun pa lang, trigger na sa akin dapat yun, di ba? So ngayon, hindi ako nati-trigger na, magiging 4 na siya. Kahit hindi, gano'n naman sa anxiety, hindi pa nangyayari, win-worry mo na, di ba? Yun, so, yun guys, yun lang muna, and then, pag na-try ko na yung magnesium, kung nakapag-decide ako na magmamagnesium, sasabihin ko sa inyo. Of course, sasabihin ko sa inyo, tatry ko na. Hindi ko sasabihin sa inyo, itatry ko pa lang, di ba? So, syempre, gusto ko sabihin sa inyo na na-try ko na at may effect din siya na nasa akin. Hindi na ako marunong magtagalog. Ano ba yun? Magbinisaya, lang taani. Kasi, syempre, maganda yung parang review na rin, di ba? Pangit naman yung nag-recommend ako ng isang supplement kung hindi ko pa natatry. Ano yun? Parang review lang sa Lazada o sa Shopee. Hindi pa na-try, nag-review na. Kakaloka. Di ba? Magre-review ay magre-recommend ako kung na-try ko na at alam ko na kung ano yung effect niya for me. Di ba? Para at least naman magkaroon kayo ng options. Ito options lang to guys ha, hindi ibig sabihin na magiging effective agad ito sa inyo. Options lang to help you out, to help everyone out. Hindi yung ako naman dito sa channel, hindi ko pinupush na dapat ito gawin nyo, dapat ganyan gawin nyo. Kasi ang binibigay ko lang dito is options.
Anyway, yun lang. So far, yun lang naman. I'll try to vlog next week. Nag-iisip pa ako ng kung ano bang gusto nyo makita, anong content na gusto nyo makita sa vlog. But meron na akong naisip, pero hindi ko pa alam kung paano ko siya execute. Alam mo naman tayo. But anyway, thank you. Dun sa mga bago nating subscribers, guys, thank you. Subscribe kayo sa... Ano ba? Kumakain kasi ako ng ice cream kanina. Yun, so subscribe kayo sa channel natin. And then, share nyo sa mga friends yung may anxiety issues. And thank you sa mga lahat ng mga nag-subscribe, sa mga nagme-message at mga nagko-comment, nagla-like. Ayun. Thank you. Ayun lang muna for now. No? Hanggang sa next vlog na lang ulit. Let me know ha. Kung effective sa inyo yung ashwagandha. Huwag na muna kayo mag-message kung kakabili nyo lang. Mag-message kayo kung na-try nyo na. Kung umepekto. Para at least, tapos i-comment nyo dun dito sa video. Para at least naman makita ng lahat. Makita ng iba na umepekto. Marami tayong natulungan or something na it will help them to decide naman. Ganon. Tapos kung hindi rin effective sa inyo, i-comment nyo pa din para at least para makatulong na rin dun sa iba to decide kung ano ba talaga, kung i-take nila or hindi. Parang ganyan. Anyway, yun lang naman.